Hello guys, welcome to my channel. Ngayon ay ikukwento ko ang isang horror and action film na pinamagatang Zombie Tidal Wave. Simulan natin ang kwento. Sa gitna ng dagat, isang lindol ang nagpayanig sa ilalim ng napakalakas na nagdudulot ng fissure at naglalabas ng maliwanag na asul na ilaw. Sa ibabaw, ang isang magkasintahan ay nag enjoy sa kanilang oras na magkasama ng surpresahin ng lalaki ang kanyang kasintahan ng isang proposal. Bago pa siya makasagot, biglang may humila sa lalaki sa ilalim ng tubig. Nataranta ang babae habang lumilingon-lingon sa paligid, nagsimulang sumigaw ang babae nang lumutang ang bangkay nito sa ibabaw. Di nagtagal, lumitaw din ang pumapatay, ito ay isang alpha zombie na agad na pumatay sa babae. Samantala, sina Hunter, Ray, at ang kanyang pamangkin na si Jada ay nagsasaya sa pangingisda nang makita nila ang isa pang bangka na nasusunog sa di kalayuan. Agad silang sumugod at tinulungan ni Hunter na patayin ang apoy bago mangyari ang anumang seryosong bagay. Ang sunog ay nagsimula sa pamamagitan ng maling paghawak ng mga paputok na kinumpis ka ni Hunter dahil siya ay isang lokal na supervisor. Pinagalitan din niya ang grupo sa bangka para sa pag-inom at paglalayag, ngunit hindi ito tinatanggap ni Blaine. Samantala, sa tuktok ng isang bangin, isang misteryosong lalaki ang nanunood ng asul na liwanag gamit ang kanyang binocular. Bumalik sa grupo ni Hunter, bumalik sila sa pangingisda at nahuli ni Ray ang isang bagay na medyo malaki sa kanyang linya. Pagkatapos ng ilang pagsisikap, hinugot niya ito at laking gulat niya nang makita ang asul na katawan ng isang patay. Gumamit si Jada ng underwater camera para imbestigahan at natuklasan ang asul na liwanag sa seabed na hindi naman talaga normal. Mabilis na ipinaalam ito Hunter sa mga autoridad sa radyo at habang tinatakpan ni Jada ang katawan, Napansin din ng mga lalaki ang asul na ilaw sa ibabaw. Umiwas ng tingin si Jada ng isang segundo at natuklasang wala na ang katawan. Ang taong ito ay isa ring zombie at mabilis siyang inatake, nalubhang sinugatan ang kanyang balikat. Nagmadali si Ray upang gambalain ang nilalang habang kinukuha ni Hunter ang kanyang machete, sinasaksak ang zombie hanggang sa bumaba ito. Gayunpaman, ang halimaw sa lalong madaling panahon ay nakabawi kaya sina Hunter at Ray ay nagtulungan upang itulak siya sa karagatan. Sa bayan, ang kasintahan ni Hunter na si Kenzie at ang kanyang anak na si Sam ay nakatanggap ng tawag mula kay Hunter, na gustong tulungan ni Kenzie si Jada dahil siya ay isang doktor. Mabilis na umalis si Kenzie upang makipagkita sa kanyang asawa habang si Sam ay nananatili sa kanyang mga kaibigan upang dumalo sa isang concert. Nakilala ni Sam ang mga awit na si Doug at nakaramdam ng mga spark sa pagitan nila. Hindi nagtagal, sinundo ni Kenzie at ng isang ambulansya si Jada at dinala siya sa ospital, kung saan siya sinusuri ng mga doktor habang si Ray ay nananatili sa kanya. Samantala, nakipagkita si Hunter kay Sheriff Akoni at sumang-ayon silang imbestigahan ang kakaibang insidente ng magkasama. Sumakay sila sa bangka ni Hunter at nakikita na nila ang asul na liwanag sa ibabaw. Muling ipinadala ni Hunter ang kamera at nadiskubre ang isang wreck na may bitak na naglalabas ng mahiwagang liwanag. Ang barko ay walang plaka ng mga pangalan at pagtatalaga, nakakaiba rin. Sa malapit, may kakaibang lumalangoy sa paligid. Sinabi ni Hunter na ang mga pag-atake ay maaaring nagmumula sa mga zombie at ibinahagi ang kanyang karanasan, ngunit tinatawanan ni Akoni ang kanyang ideya. Sa sandaling yun, isang malaking kawan ng mga zombie ang lumitaw sa tubig at nagsimulang lumangoy patungo sa kanila, kaya naniniwala na ngayon si Akoni sa kwento ni Hunter. Habang tinatawagan ni Hunter si Kenzie para sabihin sa kanya na ihiwalay si Jada, tumawag si Hunter ng tulong at sinabihan ng kanyang mga kasamahan na ilikas ang lahat sa lugar. Ang mga sirena ng tsunami ay humahagulgol sa dalampasigan at ang mga tao ay nakatingin sa gulat sa dagat nang mapansin nila ang pag-urong ng tubig. Gustong bumalik ni na Hunter at ako upang tulungan ang mga sibilyan, gayon paman, natigil sila nang makita nila ang isang malaking alo na puno ng mga zombie sa likod nila. Habang ang mga tao ay natataranta tungkol sa paparating na tsunami, sinubukan ni Hunter na paandarin ang bangka ng mabilis hanggat maaari, ngunit nahuli pa rin ito sa alon at ang mga lalaki ay walang pagpipilian kundi magtago. Sa loob lamang ng ilang segundo, ang tsunami ng zombie ay umabot sa baybayin at ganap na sinisira ang lugar, na nagiiwan ang mga katawan ng zombie sa bawat sulok. Ligtas din na nakarating sina Hunter at Akoni sa baybayin at itinutok ni Akoni ang kanyang baril sa isang zombie, ngunit nagpa siya siyang tipi rin ng mga bala sa ngayon. Sa ospital, ipinalam ni Kenzie kay Ray na karamihan sa mga tauhan ay inilikas na kaya hindi muna makikita si Jada, ibig sabihin ay kailangan muna nilang manatili sa quarantine sa ngayon. Bumalik sa dalampasigan, medyo kakaunti ang mga nakaligtas, kaya sinubukan ni na Hunter at ako ni na balaan sila tungkol sa panganib. Gayunpaman, huli na, ang mga zombie na bumagsak sa alon ay nagigising at higit pa ang lumalabas sa dagat upang salakayin ang bawat taong maaabot nila. Karamihan sa mga nakaligtas ay nagiging mga zombie din, na ginagawang mas malaki ang sangkawan. Ginamit ni na Akoni at Hunter ang kanilang mga baril at machete para pumatay ng ilang zombie, gayon paman, napakarami nila at patuloy na pinapatay ang mga tao. Nakahanap si Hunter ng bangka at ginamit ang makina para patayin ang isang grupo ng mga halimaw ng sabay-sabay na nagpapahintulot sa isang grupo ng mga tao na makatakas. Samantala, nakita ni Sam at ng kanyang mga kaibigan ang pag-atake mula sa isang gusali at sinubukan nilang tawagan ang kanilang mga magulang, Ngunit ang lahat ay masyadong abala sa pagkataranta upang sagutin ang telepono. Sa ospital, nagising si Jada para mamatay pagkalipas ng ilang segundo. Agad siyang nagising muli bilang isang zombie at sinubok ang salakayin si Ray. Ngunit sa sandaling yun, may pumasok na doktor at tumalon si Jada para kagatin siya. Ginamit ni Ray ang pagkakataong mabilis na tumakbo palabas ng silid. Bumalik sa beach, pinatay ni Akoni ang isa pang zombie gamit ang isang payong. Kahit gaano pa karami ang kanilang napapatay, patuloy na lumalaki ang mga numero at patuloy na gumagalaw ang mga sugatang zombie, kaya nagpa siya sina Akoni at Hunter na tumakas at kumuha ng mga reinforcement. Pagsakay nila sa truck, bigla sumigaw ang isang presensya sa likod, ngunit ito pala si Blaine at ang kanyang kasintahan na nagtatago. Sumang-ayon ng mga lalaki na tulungan sila at umalis ang truck. Samantala, ang misteryosong binocular na lalaki ay nakarating sa dalampasigan at lumapit sa isang zombie na may hawak na crowbar. Sa ospital, lumabas si Kenzie sa isang silid at natakot ng matuklasan na pinatay ni Jada ang kanyang buong tauhan. Sinimulan siyang habulin ni Jada at nang tumakbo si Kenzie sa koridor, hinili siya ni Ray sa isang silid at nilock ang pinto, na sinimulan namang hampasin ni Jada. Sa kasamaang palad, ang mga tauhan sa lalong madaling panahon ay nagiging mga zombie at tinulungan si Jada na itulak hanggang sa wakas ay makapasok sila, kaya kinailangan ni Ray at Kenzie na tumakbo muli. Nakarating sila sa ibang seksyon ng ospital at nakahanap ng zombie sa wheelchair, hindi lang yun, sinusundan pa rin sila ni Jada. Ang dalawa ay kailangang magpatuloy sa pagtakbo at maghanap ng paraan upang makatakas. Makalipas ang ilang minuto, Nakarating si Akoni at ang iba pa sa istasyon ng pulisya at tumakbo ng mabilis hanggat maaari kapag nakita nilang dumarating ang mga zombie. Halos maabot ng mga halimaw si Blaine, kaya't itinulak niya ang kanyang kasintahan patungo sa kawan bilang pain at sumama sa isa pa sa loob. Habang ang mga zombie ay humahampas sa mga bintana, tinawag ni Hunter si Blaine para sa kanyang ginawa, na naging sanhinang pagkainis ni Blaine at kinuha ang baril mula sa isang opisyal. Hiniling niyang makuha ang mga armas mula sa armory at kapag tumanggi ang iba, binaril niya ang opisyal. Pagkatapos, sinubukan ni Blaine na tumakbo sa armory, kaya mabilis siyang pinatumba ni Hunter. Bumalik kay Sam at sa kanyang mga kaibigan, umalis sila sa gusali at nagsimulang tumakbo sa mga lansangan. Kailangan nilang itulak palayo ang isang zombie at ang isang zombie ay naging sangkawan kaya kailangan ng grupo na tumakbo, na pinabagsak ang ilan sa kanilang mga miyembro. Pagkalipas ng ilang bloke, nagpa siya ang grupo ni Sam na magtago sa isang palengke, ngunit ang lugar na ito ay puno rin ng mga zombie. Nadapa si Dag at sumakit ang bukong-bukong niya kaya kailangan siyang tulungan ni Sam sa paglalakad. Ang isa pang lalaki ay agad na pinatay at ang grupo ay nahati. Itinulak ni Tony ang ilang zombie bago sumugod palabas habang si Sam at Dag ay tumakbo sa likod. Sa istasyon ng pulisya, patuloy na sinusubukan ni Akoni na tumawag sa radyo para sa tulong, ngunit walang sumasagot. Pagkatapos, kumuha si Akoni ng isang sobre mula sa isang safe na nagsasabing revoke pharmaceuticals at pinuputol ito habang hindi nakatingin si Hunter. Sa pagsasalita tungkol kay Hunter, nag-login siya sa Maritime Registry at nahanap ang barko na nakita nila sa ilalim ng dagat. Ito ay nakarehistro sa ilalim ng Revoke Industries at ang katayuan nito ay nagsasabing salvaged at junk na nangangahulugang itinago ng kumpanya ang mga nasira. Sa sandaling yun, ang mga zombie sa wakas ay nasira ang mga bintana, kaya sina Hunter at ako ay pumunta sa armory upang kumuha ng mga armas. Si Hunter ay mas interesado sa mga nakumpiskang bagay at nakakuha ng isang cool na espada na may double blade. Sa kanilang paglabas, hiniling sa kanila ng isang nakapusas na si Blaine na kunin din siya, ngunit hindi nila siya pinansin. Gamit ang mga kalasag ng opisyal, itinulak ng dalawa ang kawan sa kanilang daraanan. Habang si Akoni ay binaril ang mga pinakamalapit, si Hunter ay gumamit ng bazooka upang tapusin ang grupo na nagmumula sa kalye. Sa kasamaang palad, gumagalaw pa rin ang mga zombie at ang masaklap pa, papalapit na ang pangalawang zombie tsunami. Nakatakas ang dalawa sakay ng truck at habang nagmamaneho sila sa kakahuyan, nakasalubong nila ang alpha zombie kaya binangga nila ito. Gayunpaman, ayos lang ang halimaw. Bumalik kina Sam at Doug, nakarating sila sa parking lot at hinanap ang kanyang van, kung saan nagpapahinga ang isang miyembro ng banda. Naka-headphone siya sa lahat ng oras at hindi niya alam kung ano ang nangyayari. Binuksan ng lalaki ang van para sa iba, bago niya sinubukang maging bayani, ngunit hindi niya kayang labanan ang maraming zombie nang sabay-sabay at mabilis siyang napatay. Nilock ni Nasam at Dag ang mga pinto at sinubukang tumakas, ngunit hindi umaandar ang van. Samantala, nagawa ni Tony na umalis sa bayan at tumakbo sa kakahuyan habang sinusundan pa rin siya ng mga zombie. Nakita niya ang isang bahay sa di kalayuan at nagmamadaling pumunta sa front gate, kung saan nakita siya ni Marty sa mga security camera. Ito ang misteryosong lalaki mula kanina, na nakahuli ng zombie at itinatago ito sa basement para pag-aralan ito. Hiniling sa kanya ni Marty na ipakita ang likod ng kanyang ulo upang kumpirmahin na hindi siya nakagat at sa wakas ay binuksan niya ang gate kapag nakita niyang malinis siya. Nagmadaling pumasok si Tony bago pa man siya maabot ng mga zombie, ngunit ngayon ay naghihintay ang kawan sa harap ng gate. Pagkatapos, hiniram ni Tony ang radyo ni Marty at tinawagan ang kanyang ama, na si Akoni pala. Nangako siyang mananatili sa loob kasama si Marty at hiniling kay Akoni na kunin si Sam sa palengke. Sa istasyon ng pulisya, naabot ni Blaine ang katawan ng namatay na opisyal at kinuha ang mga susi upang tuluyang mapalaya ang sarili. Nang sinubukan niyang umalis, nahanap niya ang kanyang zombie na kasintahan sa pintuan na agad na tumalon sa kanya at kumagat sa kanya. Sa parking lot, inamin ni Doug na pinapabagal lang niya si Sam at sinabihan siyang umalis nang wala siya. Pagkatapos, bumaba siya ng kotse sa pamamagitan ng bintana at umakyat sa bubong, kung saan nagsimula siyang kumanta kasama ang kanyang ukulele upang panatilihing magambala ang mga zombie. Sa sandaling yun, dumating sina Akoni at Hunter, kaya tumakbo si Sam patungo sa kanila habang binabaril ni Akoni ang anumang halimaw na sumusubok na sunggaban siya. Habang umaalis si Sam kasama ang mga lalaki, sa wakas, naabot ng mga zombie si Dag at pinatay siya. Pagkatapos, ang grupo ay tumungo sa ospital, isinara ang pinto bago pa sila maabot ng mga zombie. Hindi sinasagot ni Kenzie ang anumang mga mensahe, kaya tumakbo si Sam sa isang koridor upang kumuha ng telepono bago magtago sa isang silid. Ginamit niya ito upang makipag-usap sa pamamagitan ng mga speaker na hinihiling sa kanyang ina na hanapin sila sa ikalawang palapag. Ang ingay ay umaakit sa grupo ng mga zombie kaya sinimulan silang labanan ni na Hunter at ako ni gamit ang isang baril at ang fire extinguisher. Hindi na malaya ni Sam na ang kurdo ng telepono ay nakasabit sa kanyang binti, at hindi nagtagal, sinimulan na itong hilahin ng mga zombie mula sa labas. Binasag ng isang zombie ang pinto gamit ang ulo nito kaya kailangang ipagtanggol ni Sam ang sarili gamit ang double blade. Kasabay nito, kinuha ni Hunter ang dalawang wire mula sa power box at kinoriente ang isang zombie, na nagsimula ng chain ng kuryente na tumalon mula sa nilalang patungo sa nilalang at pinapatay silang lahat. Pagkatapos, dumating sina Kenzie at Ray sakay ng elevator. Isang zombie ang humarang kay Kenzie, kaya mabilis niya itong sinuntok at sa wakas, muling nakipagkita sa kanyang anak habang ikinulong ng mga lalaki ang zombie. Nagsimula nang lumabas ang grupo at napansin ni Kenzie na iba ang hitsura ng mga zombie na kasama ng alon sa mga nakagat ng may kagat. Napagpasyahan niya na ang mga taong yun ay pinag e Sa labas, pinapabagsak ni Hunter ang ilan pang zombie gamit ang telim para makasakay ang grupo sa truck at tuluyang makatakas. Ilang sandali pa, nakarating na sila sa bahay ni Marty at muling nakasama ni Tony ang kanyang ama. Napansin niya na may sugat si Akoni at nabigla si Marty, ngunit tiniyak ni Akoni na gasgas lang ito at hindi naman talaga siya nakagat. Kapag nasa loob na ang lahat, ginamit ni Akoni ang radyo ni Marty para subukang humingi ng backup, bagamat sinabi ni Marty na hindi pa siya nakipag-ugnayan sa sinuman mula nang magsimula ang lahat. Napagtanto ni Tani na mayroon na silang dalawang tsunami at walang dumating upang suriin ang lugar, na nangangahulugang mayroong ilang pagsasabuatan sa likod nito. Sa sandaling yun, ang bilanggo na zombie ay kumakawala sa mga kadena nito habang ito ay umuungol. Narinig ni Akoni ng ingay at pumunta siya upang mag-imbestiga, pumasok sa silid ng eksperimento at nakitang walang laman ang kama. Biglang tumalun ang zombie sa kanya at pagkatapos ng ilang pagpupumiglas, nakagat si Akoni. Habang sumisigaw siya sa sakit, sinipa niya ang zombie sa kanya at ang ingay ng halimaw na paghampas sa muebles ay nagpaalerto sa iba. Narinig sila ng zombie at umakyat sa itaas, kung saan itinulak ito ng mga lalaki at nauwi ito sa pakikipaglaban kay Kenzie. Agad itong inatake ni Marty gamit ang kanyang taser, agad siyang pinatay. Dinala ni Ray si Akoni sa itaas at inaalagaan ni Tony ang kanyang sugat habang ikinakabit ni Hunter ang taser sa tilim upang makagawa ng mas mabisang sandata. Pinagalitan ng grupo si Marty dahil sa pagtatago ng isang zombie kaya ipinaliwanag niya na nag-eeksperimento siya upang malaman ang kanilang kahinaan. Ang mga zombie na ito ay puno ng isang likido na may fosforos na nagpapaliwanag sa pagkinang sa tubig at kung bakit ang kuryente ang tanging paraan upang tunay na pigilan ang mga ito. Napagpasyahan ni Hunter na dapat nilang akitin ang mga zombie pabalik sa tubig at paganahin ang power upang patayin silang lahat ng sabay-sabay. Kakailanganin din nilang sirain ang mga labi upang hindi na ito makagawa ng anumang mga halimaw, kaya ipinahayag ni Marty na mayroon siyang malaking supply ng mga granada at C4. Habang sinisimula ng grupo ang pag-iimpake ng mga armas, lumabas si Hunter upang linisin ang daan ngunit hindi gumagana ang taser. Biglang bumukas ang gate kaya lumabas si Kenzie para tumulong din. Binuksan niya ang wood shipper, pagkatapos ay sinimula nilang labanan ni Hunter ang mga zombie upang isa-isang ihagis ang mga ito sa shipper upang mapatay ang mga ito. Ang kanilang pagtutulungan ay perpekto at sa lalong madaling panahon ang lahat ng mga kaaway ay napatay upang ang grupo ay makatakas. Sa kanilang paglabas, sinabi ni Kenzie kay Hunter na kung may mangyari sa kanya, dapat niyang alagaan si Sam. Hindi nagtagal, nakaramdam ng sakit si Akoni kaya uminto sila upang magpahinga sa isang kuweba. Nakapagtataka dahil hindi pa siya nagbago, at ipinaliwanag ni Marty na hindi siya nakagat malapit sa kanyang ulo kaya mas tumatagal ang impeksyon na umabot sa kanyang utak. Alam kung ano ang mangyayari sa wakas, nagpasya si Akoni na ipagtapat ang kanyang nalalaman. Tatlumpung taon na ang nakalipas, isang kumpanya ng parmasyutiko ang dumating sa beach na ito upang subukan ng isang bagong anti-aging na gamot sa isang barko na malayo sa pagsusuri ng gobyerno. Sinuhulan nila ang lahat upang itago ang sekreto, kabilang ang mga pinuno ng lokal na konseho. Pumayag si Akoni na tumulong dahil nangako silang bibigyan ang kanyang asawa ng pangangalagang medikal, ngunit nakalulungkot na namatay pa rin ito. Gayunpaman, ang gamot ay hindi talaga handa para sa mga pagsubok ng tao at nagdunot ng kakilakilabot na epekto, kaya ipinadala ng kumpanya ang mga pasyente at kawani bago lumubog ang barko kasama ang mga infected na tao sa loob. Inalis din nila ang identification na plaka dahil may nakalagay na logo ng kumpanya. Pinaghihinalaan ni Kenzie na hindi yun mga side effect at ang paggawa ng mga armas mula sa mga tao ay ang intensyon ng kumpanya sa lahat ng panahon. Sa sandaling yun, nahanap sila ng mga zombie at inaatake sila. Sa wakas, napaandar ni Hunter ang taser blade at sinimulang patayin ang mga zombie sa tulong ni Marty habang ang iba ay tumakas. Sa paglabas, dapat iwanan ni Tony si Akoni dahil sa wakas ay namatay na siya, ngunit sinisigurado niyang maglagay ng granada sa kanyang kamay. Kapag ang lahat ng mga zombie ay bumagsak na, si Hunter at Marty ay sumama sa iba at lumabas ng kuweba. Bago umalis, pinanood ni Tony kung paano nagising si Akoni bilang isang zombie at sa kanyang huling mga segundo ng pagkagising niya, kaya nag-activate ng granada. Hinaharangan ng pagsabog ang kuweba at pinipigilan ang mas maraming zombie sa pagsunod sa kanila. Ilang sandali pa, nakarating ang grupo sa dalampasigan at naghiwa-hiwalay para ituloy ang plano. Inihayag din ni Marty na nag-iwan siya ng ilang C4 sa kanyang bahay at ginamit ang remote para pasabugin ito ngayon. Umalis si na Ray, Marty, at Tony sakay ng isang bangka para dalhin ang C4 sa sirang barko. Ginagawa ni Marty ang lahat ng koneksyon at sinabihan siya ni Tani na magmadali dahil lumalangoy ang mga zombie patungo sa kanila. Kumuha si Hunter ng ilang wire at kinaladkad ang mga ito papunta sa dagat habang naghihintay si na Kenzie at Sam sa tabi ng power box para sa tamang sandali upang buhayin ang kuryente. Pagkatapos, sumakay si Hunter sa motorbike at nagpatugtog ng malakas na musika kaya nagsimulang sumunod sa kanya ang mga zombie sa beach. Sa sandaling yun, tumalon si Marty sa tubig upang i-install ang C4 at napapalibutan ng mga zombie. Gusto siyang tulungan ni Ray, ngunit may sumakay din na zombie at humarang sa daan. Sa oras na itulak ni Tani ang nilalang, huli na at napatay na si Marty. Nang si Hunter ay malapit ng makarating sa dagat, ang sasakyan ay naipit sa buhangin at kailangan niyang magpatuloy sa paglalakad. Bigla siyang natagpuan ng alpha zombie na itinulak siya sa lupa. Nabigo na naman ang taser sa blade, kaya kailangang labanan siya ni Hunter gamit ang normal na kamay sa kamay. Agad na dinisarmahan siya ng alpha zombie at hinawakan ang kanyang mga pulso, kaya sinipa siya ni Hunter ng ilang beses upang maalis siya. Nakita ni Kenzie ang lahat ng ito at nagmamadaling alisin ang bike, muling nagpatugtog ng musika para sa wakas ay gabayan ang lahat ng mga zombie sa dagat. Patuloy na nilalabanan ni Hunter ang alpha zombie at nang mahawakan siya sa leeg. Ginamit niya ang pagkakataong maglabas ng nakatagong kutsilyo at putulin ng braso ng zombie. Sa bangka, patuloy na binabaril ni Tani ang mga zombie na nagtatangkang sumakay ngunit patuloy lang sila sa pagdating. Pagkatapos, binigyan siya ni Ray ng life jacket at sinabihan siyang tumakas gaya ng gusto ng kanyang ama, kaya tumalon siya sa dagat. Sa beach, ang alpha ay nakikipaglaban pa rin kay Hunter na sinipa siya bago makuha ang telim. Sa wakas, gumana na ang taser at nagawa niyang putuli ng ulo ng zombie, sinipa siya sa pool kasabay ng paggana ni Sam sa power box, na ang lahat ng mga zombie ng sabay-sabay. Sa sandaling lumangoy na si Tony, nagpaalam si Ray K. Hunter sa pamamagitan ng radyo at na-activate ang C4, na namatay sa resultang pagsabog. Isang malaking alon ng nabuo at nagsimulang papalapit sa dalampasigan, kaya kailangang tumakas ni Hunter. Nahanap niya ang kanyang daan na hinarangan ng isang zombie na si Blaine at nasiyahan sa pagsaksak sa kanya gamit ang tilim na nagpasabog ng kanyang ulo. Pagkatapos, nakatakas si Hunter bago pa man tumama ang alon sa dalampasigan. Nakipagkita ulit siya kina Kenzie at Sam na tinutulungan si Tani na makaalis sa tubig. Naghalikan ang mag-asawa at pinapanood ng pamilya ang barko ng Coast Guard na paparating sa di kalayuan. Mag-subscribe para sa higit pang mga video na tulad nito, i-on ang notification at mag-iwan ng like para matulungan ang channel. Salamat sa panonood.